Isang magandang hapon po sa inyong lahat, kabayan. Update po tayo. Dito po tayo ngayon sa may Antipolo. Ayan, dito po tayo sa kahabaan ng Antipolo sa Blooming Creek. So, update po tayo. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Samahan niyo po ang ating bagong upload dito po sa Antipolo Street, Blooming Creek, Santa Cruz, Manila. Again, isang magandang hapon po muli sa inyong lahat, kabayan. Shoutout po sa mga OFW, mga kabayan nating OFW at mga immigrants. So dito po tayo muli sa kahabaan ng Antipolo Street, Blooming Creek, ayan, Santa Cruz, Manila. So kabayan, isang magandang hapon po muli sa inyong lahat. Ito po yung lingkod, Romistock TV, maghahatid po sa inyo ng mga update. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please like, share, and subscribe our YouTube channel, Romistock TV. Sama nyo na rin po ang ating notification bell para maging updated po kayo sa bawat uploads, videos na gagawin natin. Ito po yung NLEX SLEX connector project, and also called Skyway Stage 3 connector road. So ito po ngayon ang update natin dito. Grabe, buti nga hindi po umulan. So malapit na po magdugtong ang ating sinusubaybayan, kabayan. Shoutout po sa kababayan nating mga immigrants at OFW. Ayan, mabuhay po yung mga manggagawang Pilipino. Ayan, so napakasipag nila. So dito po tayo sa may railroad. Ayan po yung papuntang Launlaan. Ayan. So nakakilang poste na po yun na itatayo rito. So ito po yung PNR Railway. Ayan, yan po yung galing Tutuban, kabayan. Yan po yung train na yan, galing po yan Tutuban. So abangan din natin, kabayan, yung mga gagawing mga railroad projects ng ating build ng ating pamahalaan. Abangan po ninyo yan. Bali kasama po sa programa yan, kabayan, dito po sa build projects. Abangan po niyan. Abangan po ninyo yan. So meron po tayong mga PNR railroad projects. So abangan po natin yan, kabayan. So ilan na nakatayo, oh. Ayan, so ito po yung update natin ngayon, kabayan. Ayan, maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta kay Romistock TV. Maraming salamat po. God bless you all. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please like, share, and subscribe our YouTube channel, Romistock TV.
Maghatid po sa inyo ng mga kaganapan ng build projects, and also NLEX, SLEX connector projects, and also called as Skyway Stage 3 connector projects. Shoutout po! Ayan, mabuhay ang mga manggagawang Pilipino! Ingat po kayo, sir! Sino may birthday? Ayan, happy birthday sa may birthday dyan, ha!
Again kabayan, hanggang sa muli. Ito po inyong lingkod, Romistalk TV. Bumabati po sa inyo ng isang magandang araw sa inyong lahat. So abangan niyo po yung mga susunod po nating uploads. Maraming salamat po. Kaya stay safe. Ayan, God bless us all. God bless all Filipino. God bless Philippines. Thank you so much po.